Yung arcade block po o yung nerd block po. Kung pa po ang dati, sabihan ko yun eh. Wala mo din ko pong bapa. Sasali ko po bawat block, bawat bulan, $30. Ngayon po din ang bayo. Arcade block. Horror block para makatakot. Classic, karatang samot-samot, kalabuputan dati. Episode 4. Pambabae at junior. Ano pong apat? Lala pong, atinangan pong t-shirt rito, bawi kaya ng t-shirt. Kaya pong junior, panganak. Pwede po ka rin anak. Kung kayong pengari, nerd kayo, bayo kayo pa mo, sigurado, adiwalang generation. Astig kung kaya kayong anak, pati niyang nerd block junior. Hindi po pang gamer lang. Okay, masalesya po yung gawin ko. At excited ko pong buklat. At sabihan ko na po lagi that before na sana po maniko akong gamer block, arcade block, yan pong inilag yun na. Without further juju, make English ko ulit. Buklat tayo yung arcade block na ning September. Pinuklaan na po ng kayabi ako pala yung nerd blocks. At so, yung arcade block. At yun na po sabihan ka na masanti niya ako, ala akong kay. So, siguro, hindi po, pure joy po hindi. Adlib, talagang kay. Live for the first time. Alright. Nano yan? Ay, this is so ganda. Really? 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 Ewan ko ba, kung nakarin ko mag-umpisa. Kasi ating kabukalat ko yung kahon, ating obvious na obvious. Okay, sige, pero una tayo na pa siguro yung t-shirt. Wow, una tayo yung t-shirt kasi ating masanding epic item na yung t-shirt. Win niya pa. Hindi kayo po yung magabalo. Ating ko pong friend keng Facebook, Zelda Addict. I can testify na Zelda Addict ya. Adwa na ako po ikwang Zelda t-shirt, may itong keng Loot Crate, kalaban na po ng kay Nerd Block. At ngayon yung arcade block, Nerd Block, mag-offer ya pong t-shirt, Zelda. Wow, Zelda, hero of kind. Zelda, tutuyapin kayo. Okay, Zelda, made in Honduras ulit. Made in Honduras siya po ulit. Soft style. Malambot siya po pang gawa. Ibigay po kang paksi sagoliin kayong t-shirt. Baka to kay enjoy na sagoli kasi laya pong pong arcade block kay. Sa palagay ako po lumipat siya pong arcade block kay. Yung kanang kayabe. Ipaksi. Susunod po. Wow! Ditak po ka rin ka na akong pisan, ka rin ka na akong gamers kaklase, eda po balo na fan ko po ng Gears of War. Gears of War, yun po yung kung kay item yan ni. Chain niya po, bracelet, necklace yun po yung necklace. At atin yung gear, cogs. In cogs po apin yung bida na ng Gears of War. Eya po Earth, yung kay, yung settings na po, alternate universe na po. COGS is Coalition of Ordered Governments. Kalaban na po retang kay ring Locust. At hanggang ngayon po, kasi may area po yung Gears of War 3 yung kay series. Hanggang ngayon po, paninayan din Gears of War 4. Ngayon lang walang Gears of War 4, siguradong sali ko pong Xbox One. Totoo, madagol ko pong fan ng Gears of War. Alright, may mira siya po keng kaya kitang point na may laban na po rin Call of Duty tsaka yung Gears of War Online. Buri kaya po ni. Obvious po na buri kay ni, nung sagol di Starbucks. At kumain ako sagol yung mangga. Okay, kaya magbulos ka yun. Susunod. Alright. Kaya po kilala yun eh. Yung Mickey Mouse po yun eh. Super Mario. Mascot, flagship na po ng Nintendo. So, ditang Xbox kay Nintendo item. Super Mario pa rin yung kuha ko. Ayos ah. Kaya po yun ni keychain. Pwede yung kabit yung keychain. Keychain niya po.
At niya pong chain kang gulot ng Mario. So tiya po panggawa at yung ginawa po is Nintendo. Official niya pong Nintendo item ini. Win niya po ini. Ayos. Ito po Nintendo at na. Alright. This one, Buriga po. Ini po astig ya pong item ini. Astig ya pong item ini. Ice Cube tray ya po ni Tetris. At yung po mamawas king Skype saguli. Opo, mamawas siya po itang asawa na pong kanang pisan saguli. Uminawas siya po saguli ng asawa na po ni kanang kayabe. Siyempre, di na po niya mga pong courtesy. Yun po again, Ice Cube tray na po ng Tetris. Hindi na niya po danong kabit checking guy. Stigya po yun kasi buriga po yun kay Tetris eh. May nakalagpas ko pong childhood kanita ka rin break game. 99 in 1. Aba, 8 lang piano. Ice Cube. Kabit siya po kayo. Makasulat siya po yung dam kini. Tinyang kaya rin kaya yellow. Bala mo kaya. Tetris siya. Safe ya po ini. Safe ya. O safe ya po. Tetris. Official Tetris product ya po makasulat kanya. So, from the Tetris company ya po yung makalagay. Ingay. Yung item po ngayon. So, makalagay po gani. Wash before use. Unsuitable for dishwasher. Okay, hand wash. So, pwede ya po. Ice Cube tray. Tapong plastic na ng Ice Cube tray. Kapareho na po. Ano pa po? So, ating ko pong t-shirt. Running at lungareni. Necklace. Keychain ng Super Mario. Ice Cube tray. At syempre, tatangko, aburini ni for sure. Anyang ating kami po pong XT a computer. DOS siya pa yung gagamitan. Pac-Man. Pac. Waka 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 waka. Motion pen. Mga naning motion pen na yun eh. So, gagalaw la rin. Wow, kita. Okay, so ini po kaya tiapon danom atin nakalat nga duwang ghost. Akala ko lagi rin ng ghost na rin eh. I-Pac-Man tang leader at saka itang blue. Gagalola po. Potang magkay. Yung danom. Yan. Ini pong Pac-Man, kaya po ini ballpen niya po, tinya pong danom. At sula po rin ang duwang ghost Kenny, kung agad-agad siyang masalesel, kula blue, inky, yung red, i-blinky, itang karelang pikon at saka i-Pac-Man. Tapong orange, i-Clyde, itang pink day pinky, obviously. Gagalola po sana. Kaya sabi na kasi, ito yung sindanom eh, makakaila gagatola mo underwater. Does that make sense? Gagato underwater? Mag-swimming lang po rin ang atlo. Yan. Kita pong orange, kayong Pac-Man, kung mamaya kayo pong Pac-Man, ang orange, alaya pong kahit dudurot siya mo pong random ito. Yan na po panagalan ni Pac-Man strictly. Kita pong atlo, i-pinky, i-blinky, tsaka i-inky, ang blue, ang red, at saka ang pink. Kita panagalan ni Pac-Man. Pero ang orange, dudurot siya ang kabod dito. Okay! Burin na pong tatang ko ini, for sure. Kung alben na pong tatang ko ini, yeah, biyaro ko nga kayo ni. Kasi, kuwatang papasaliya mo, sinali kong PlayStation 2, 3, sinali kong Xbox 360, PlayStation 4, kuwatang nakana ako, sinali kong gaming PC, kuwatang nalag ka na ako. Jeddah yung Pac-Man yan. Yung Pac-Man yan. At yung pinakatatalwi, at yung pinakaburi ko pong item, at least, para kayong arcade block, may bigla ko po kanini. Ini po, $30 na po ini. At ikong t-shirt, at ikong makanyan. Bawi ko po sa tepa. Balang pang ko yan eh. Iya po pangko. Alia po itang cartoon niya mo. Alia po pangko. Alia po Nendoroid. Figure niya po talaga. Lara Croft Tomb Raider.
Tomb Raider. Tomb Raider, Lara Croft figurine. I think kaya ni 5 inches, 7 inches, around. Ini po kaya kaya full body pala, na half body pero figurine. Sabihan na po ni ka ng kayabe, Square Enix na po yung ginawa. Of course, Square Enix na po kasi. Pero, Crystal Dynamics na po yung kaya na. Trademark nga ni Square Enix. Square Enix, Final Fantasy, Kingdom Hearts. Yan. Just Cause pa ano, yung kaya na. Daramdaman niya po yung background sigurado kasi kuha na yung mic yan. Tomb Raider Collectible Bust. Bust siya pala. Half body. Pero, item, official item na po yung Tomb Raider. Pa, Square Enix. Inka na pong estimate na nini siguro ni mga $24 sa po ini. Or yeah, 19. Kung 19 niya po about $30 sa po yung bawat arcade block bawi kayo po. Kasi that buri kaya po ini at bawi ko po kay ni Zelda. Kasi seryoso ng Zelda. Ano? Anak niya pa, may gupsa yung anak eh, but kayo seryoso. Okay, to review. T-shirt. Stigya po yung t-shirt. Buri kaya po yung t-shirt. Ibit kaya ganit. Yan! Ayan po yung t-shirt. Ngat kaya. Yan. Buri kaya po ini. Simple, but effective. May nakabilang ngayon. Super Mario. Bigyan po ini. Necklace na po ng kag. Bala mo kayo ni, bala mo yung apining dog tag daking kay. Dog tags, kare sundalos. Gears of War, Xbox 360 item, win. Nintendo keychain pero Mario yung ikwapo, pinakabida. Ating Yoshi, siguro manikwakan Luigi, kay Bowser chai Donkey Kong at siya rin. Win niya po yun para ka na ako. This is smart. I did not imagine. Ako po imagine naman ikaw ako mga nice cube tray na ni guy. Tetris. Ay, Pac-Man. Ano? Starbucks. May ko ako po Starbucks kahit chocolate. Lagyan kanina. Grande. Decaf. Chocolate chip. Starbucks. Why am I even showing this? Okay. At yes, Tomb Raider. Siguro po dito ako kung fan ng Tomb Raider kasi po Tomb Raider kay kapanahon na po ng PlayStation 1. Tomb Raider. Dakal pong games yung kay ka na din to. Yeah, Tomb Raider. At yung message king Facebook. Kasi po kayari-yari na po nindabuhan na rin ka ng kapatid na po siguro yung mag-like lang, mag-comment lang po. Yung tatalwi mo pong item kayo para mayari hindi po. Catalog na po. At yeah. 5 inches siya po pala yung collectible bust. So collectible yan po ito. Hindi po yung catalog na po ng arcade block. Para kung kayong seryoso ka rin kayo. Kompleto na po. At ala niya po laman ng kayo. Nga stick kong kahon. Okay. Salamat po kay Pamanalbeo Kenny kaya kami. Tara Mamusni episode 5. Win niya po yung arcade block. At excited ko po kayong October na po yung arcade block. September yan po yun October arcade block po. Excited ko po October 25 yan po mag-ship yung kaya susunod to arcade block. Win. Ang po yung t-shirt. Win. Yes. Excited po. Salamat po yung Mama Nalbeo. Bigit-bigit tayo po ulit. Kenny, kaya kami. Peace.